Ito. Yan. Tatanggalin natin yan. Sound check natin, guys. May gamit ako dito. May aso pa. And kakalagin na natin yung ating muffler na acropovic Evo GP. So ito yung ibabalik natin. Itong pang gamma pipe. Pang gamma pipe yan. So babalik natin yan, guys. Ganyan, dalawa yung button yan eh. Ayan. So yun yung ilalagay natin dito sa ating Z200S. So pwesto ko na yung camera, guys. Then ilalagay ko na. Ayusin ko lang yung camera, guys. Yun, no? So guys, tatanggalin ko lang yan. Tatanggalin ko lang yung ano niya, yung flarings kasi nahirapan ako magsalpak. So let's go. So ayan, guys, naked na yung ating Z200S. Pakita ko sa inyo. Gutin natin to. Ayan. Ayan, guys, naked na siya. So natatanggal na natin na maayos yung ating ito. Pakita ko sa inyo. Ayan, guys, ito. Yan. Natanggalin natin yan. Yung resonator natin. Tanggalin natin ng buo. So, ito nga pala yung kay rin. Pero di tayo sa helmet. Tsaka yung kay iRide PH. So thank you so much sa pastigan ng mga idol. Balik na. So guys, tatanggalin ko lang yung yun, tapos ilalagay ko yung ating gamma pipe. So let's go. So ayan, guys, natanggalin natin siya. Ito yung acropovic Evo GP natin. Yan. So dito ko lang muna siya. So ayan, guys, nakatanggal na yung acropovic Evo GP natin. So tignan na natin tong ating gamma pipe. So ayan, guys. Ay po, ginagawa mo! Tumama pa yung lalim. So ayan siya. Ilalagay na natin. At syempre, bago natin to ilagay, kailangan natin ito gasket para dun sa dulo niya, sa may salpakan. Yun na nga, guys, tapos na. So add ko lang, guys, yung ano. O nga pala, meron nga pala tayong ano, nagpa-add nga rin pala tayo nito ang ating hazard. So ayan, hazard. Yun yung hazard natin. Ano pala yung chinelas ko? Wala pala akong chinelas. So ayan, guys, nalagyan na natin yung ating ayun, mga tools natin ginamit. Ayan yung ating gamma pipe. Ayan yung ilalagay natin stock pipe. Ayan, yan lang yung agwat niya dito. Yan lang yun, guys. Then subukan natin. Medyo dikit lang siya dito sa flarings, pero konti lang naman. Ayan, konti lang. Nabalik na rin natin. Ito yung pinagsalpakan natin. So syempre hindi kompleto yan kung walang sound check. Okay lang natin yan, right? Syempre sound check tayo.
Ayusin ko lang yung camera guys. Yun no. Sound check natin guys. Sound check pa rin tayo. Ginagawa mo. So yun lang guys. Thank you so much. Thank you for watching. So ito, shoutout sa'yo RUSI PH. Thank you for the sticker. Yeah. Shoutout din Renegade Vlog. So Spoiled Maldita, shoutout. Shoutout Pampanga Vloggers. Shoutout kay Overrider Overspeed. Shoutout kay Mr. Cocoman and Head Plug. So shoutout sa inyo. Ayan ang aking videos. So thank you so much. Thank you for watching. So end ko na yung video guys. Thank you for watching. So peace out.